Hello guys, welcome sa ating YouTube channel. So, another tip and tricks mula sa shot all-in-one counter. So, yung makikita nyo sa screen nyo ngayon ay dalawang setup ng Allan timer. So, kasi ang pag-uusapan natin ngayon is regarding Allan timer. So, ito yan. Okay, so but before that, quick introduction lang ng Allan timer. So, ano nga ba yung Allan timer? So, yung Allan timer, ginagamit siya to serve as a timer. Okay? So, meron siyang tatlong version. So, first version nito is yung 3 digits lang. Yan. So, kasi itong hawak ko ngayon 4 digits to eh. So, yung 3 digits is 3 digits lang yung ganito. So, most likely yun yung mga unang version pa ng timer way back 2010 I think. Then, second version ng Allan timer is yung 4 digits. Pero, isa lang yung coin slot input, which is yung pang piso lang. Okay? Then, yung third version naman is yung 4 digits, pero dalawa na yung coin slot input. Isa para sa piso, isa para sa 5. Tulad itong hawak ko. Okay? So, paano nyo siya masasabing piso at 5? So, from the box, meron siyang ganitong logo. May piso sa 5. And then, yung image niya rin, syempre, meron ganito. May dalawang input pin. So, pag connect nyo yung actual board, ito siya. Itong pin na to. Yung first sa second pin. Okay? Then, yun yung third version. So, meron dalawang functionality yung Allan timer. That's why we have two setup here. So, unang functionality niya is yung pag nag-set ka ng time, mamamatay yung any electronics na nakakonect sa timer pag naka-zero. Then, another functionality naman niya is yung kapag naka-zero yung timer, naka-on yung electronic na nakakonect sa kanya. Katulad nito. So, first setup ko dito is naka-zero, pero patay. So, ibig sabihin yan, pag nilagyan ko ng time to, bubukas yung electronic na nakakonect. Katulad ng mga common setup natin sa PisoNet, sa PlayStation Arcade, sa Xbox, sa mga car wash bendo. So, gantong setup yung mostly ginagawin. So, try ko maglagay ng oras. So, pansinin nyo yung pan. Itong pan na to. Patay siya. Pero pag nilagyan ko ng time, ayan. So, currently nakaset sa 1 minute lang yung per pulse natin. So, yan, bumukas siya. Then, meron naman dito sa kabila yung second setup natin. Naka-zero yung time, pansinin nyo, pero bukas siya. So, ito yung second functionality niya. Wherein, pag may time to, mamamatay naman yung electronic na nakakonect sa atin. So, sample, ito, lalagyan ko lang ng oras. Yan, nag-oras. Pansinin nyo yung pan. Yan, bumabagal kasi namatay na yung power supply niya. Yan. Okay? So, see the difference? So, later papakita ko kung paano yung setup wiring ng dalawang yan. I-zoom ko mamaya. Okay? Okay. Then, with regards sa wiring. So, with regards sa wiring naman ng coin slot, madali lang siyang gawin. So, all you need to do is to have power supply. So, ano ba yung mga pwedeng power supply? So, most commonly na ginagamit na power supply is yung 12 volts transformer, tulad nito. So, nakakonect siya sa 220 volt. Pakita ko na yun. Ayan, ito yung outlet ko. Then, 220 to, nakakonect siya sa transformer ng 12 volts. Tapos, by the way, yan, nag-zero yung time. Pansinin nyo yung fan, bumalik sa pagka-power on. Okay, so going back to wiring. So, transformer going to the board. So, yung power input ng board is ito, yung dalawang pin ng timer. Ito dalawa yan. Ito yun, yung brown saka black na wire. Okay, saka ito. Okay, so walang polarity. Pag gumamit tayo ng transformer, wala tayong polarity ng wire. So, kahit magkabaliktad yan, since parehas blue wire yung transformer natin, okay lang.
Another pwedeng source is power adapter or power supply ng computer. So, I know aware kayo sa mga 4-pin molecs ng power supply. So, i-connect nyo lang dun yung 12 volts wire, which is yung kulay yellow. So, may sample tayo dito para maging familiar na rin tayo. Ito. Not that one. Here. So, yung 4-pin molecs, or pwede rin yung SATA. Yan. So, pwede kayong mag-tap dyan. Wire. Yung yellow wire kasi, yun yung 12 volts wire natin. Then, yung black will be yung ground. Huwag yung red sa black. Kasi itong red na to, 5 volts lang yan. Yung yellow natin is 12 volts. So, dyan nyo itatap yung timer. Okay? So, most commonly, ginagamit yung ganong setup sa PisoNet. Since sa PisoNet lang naman may power supply na ganun, na katulad ng pinakita ko. Okay? So, ginagamit din siya sa mga tabletop setup. Yan. Kaya pansinin nyo kung kailan lang naka-on yung PisoNet, doon lang bumubukas din yung timer. Okay? Unlike pag naka-transformer, pag bukas yung buong unit, kahit patay pa yung CPU, bukas na yung timer. So, yun naman, ginagamit yan sa mga arcade type box, yung malalaking box. Yan, yun yung setup ko. Okay? So, setup. So, mula sa setup, konting zoom lang. Yan. So, from the setup, ito, focus lang tayo sa board na to. So, gaya ng sabi ko, tatlong version yung timer. So, yung naka sa screen nyo ngayon is ito yung third type or in 4 digits. Yan, 4 digits. Then, dalawa yung input type ng coin slot. Isang para sa piso, isa para sa 5. Okay. Parts ng timer. So, dito sa taas, ito yung deep switch. So, dito nangyayari yung configuration ng timer. So, for example, per pulse value, dito nyo na sineset kung ilang minutes yung gusto nyo mangyari. Okay, so meron tayong another video para doon kung paano gamitin itong mga deep switch na to. Okay, and then balik tayo sa baba, mga parts. So, first pin natin dito is ito yung input para sa piso. Okay, kasi every signal na dadaan dito ay worth 1 pulse lang. Next will be yung para sa 5 peso natin. Same lang din siya. Every pulse na dadaan dito, naka times 5 naman. Kaya hindi siya pwede magkapalit. So, if yung coin slot nyo para sa piso, be sure na nasa piso nakakonect. Pag sa 5, sa 5. Next, yung reset natin. Ito. So, every time kinoconnect nyo siya, pasin nyo yung timer. Ayan. Nagre-reset din yung time natin. Next, yung pin natin dito is yung para sa relay connection. So, ito yung balik tayo sa kanina, yung dalawang functionality. Tulad nito, so per setup natin, patay, walang oras, patay yung electronic natin. Kasi yung nakakonect na relay is yung brown saka black wire. Yung first and second wire natin sa relay. Yung third pin natin, open siya. Pag ganun yung setup nyo, ganito yung mangyayari. 0, off ang electronic natin. Kapag baliktad naman, brown naman yung open, katulad nito. Then, yung second and third pin naman natin yung naka-connect sa electronic relay natin. Opposite naman na siya. So, 0 yung time, on yung electronic. Okay? So, next is another set ng relay. So, pwede nyo siyang gawing backup. Minsan kasi bumibigay yung relay natin. So, pwede nyo gamitin yung second relay. And then, lastly, will be yung power supply. Yan, ganun. So, yun yung Allan timer natin. Okay, so meron tayong another video para sa configuration ng deep switch ng timer natin. Okay. So, I hope may natutunan tayo guys sa regarding sa Allan timer, functionality nito, version nito, at basic wiring ng Allan timer. Okay, thank you guys. Thank you for watching.